Dahil December 1 na ngayon, also ang caroling. Pakinggan natin sila. Islam lang dito lamig na ang pasto'y paalala ang bawat isang Kuala dyan pa ito, no? Tayo na pa ito. wala sa kanya Pero mag sige paluya. Iyo. kaya ngayon Pasko ang Ayan, very thank you Ano to? Ang girlfriend ko kayo, ano? Ang girlfriend ko kayo. Kaya ngayong Pasko, ang girlfriend ko kayo. Ano to? Ang girlfriend ko kayo. Ngayon, Ang girlfriend ko kayo.